Wala, hindi masarap yan kasi walang love. Shaggy, shaggy, shako ko. Shaggy, shaggy, shako ko. Shaggy, shaggy ko. Shaggy, shaggy, shako ko. Hi guys! Ang sakit nandito ko ngayon guys kasi nagbuhat kami doon na nabikil akong ugat diri guys. Na ano, tinood bang good? Nalisa yung ugat ko dito parang feeling ko may ano, ang sakit talaga. Pero ngayon ang magluluto ay si Simple Amore, si Rhea at si Iring Britney and ang pusa Maya. Maya po siya. So ang aming ulam ngayon, naluto na po si Simple Amore ng fried chicken. Tapos ngayon ang lulutuin naman ni Britney. Ano Britney? Beef broccoli. Ano mo kapag kanila lagi para mga Kaya kwan ka lang doon ba? pwede mong jadi ulan. So as a vlogger, damon si Rhea later ay sutanghon naman tayo. Ayan, kasi nag-request ako ng sutanghon. So dapat laging ganito, huwag yung maramihan na ulam. Dapat pa isa-isa, pa kunti-kunti. Tatlong po tayo, pero kunti-kunti lang ba? Eh, may tira kasi kami ng broccoli or cauliflower, tsaka maliit na baka. Yan yung baka nung isang linggo na to, 2 weeks na siguro tong baka na to. Eh, meron kaming ano, kaya yung broccoli namin, ay cauliflower. Ang broccoli namin ay kulay yellow na namulaklak na po siya, hindi na siya presko. Ayan, magluluto na po si Britney. Anong kada magamiton? Butter na lang akong tatlo. Ha? Butter, may lamian ng broccoli. Baka man. You should put some oil pang butter ka. Oo, dapat maglagay ka daw. Englisan ka ni Britney. Ang sabeng? You should put tanginan mo. Tanginan mo. Ano ayan, ano raw ikon ko na. Tapos maglalagay ng oyster sauce. Ito akong diri. I need comfort. Ito, ano gi? I'm so happy last night kasi I was able to kiss him. Arti kayo ba? Kaya ka karoon. Hala, dahil para ba ng baka? Oo. Ipot na. Nasad na ako eh. Lagay mo na yung baka kasi matigas ang baka. Ginuo ko. Kasi, Wow. yeah, there's a lot of bloods, oh. Fresh talaga ang baka. Ito ko mga... Ikaw. Malalaman mo talaga fresh ang baka kasi. Nahiwi ang kalha. Kasi. Wala yung nawilanan. O, sa likod mo, sa likod. Kasi, madugo pa ang baka. Ganyan talaga ang fresh. Mamula-mula. Sunuga. Kasi why did you use that, pan? You should use that malaki para you can hold it here, oh. You're so stupid naman, eh. Bet, magmalanay na imong... Hindi kayo yung cellphone. Yung cellphone lagi, mabuto lagi ng cellphone lagi. Ipataas ang stand, i-zoom rayon. Kasi dapat nag-use ka ito na handle. Otro. Ala, pangit magkayo ang kalha, oy. Ay, may pagkayahay. Dili mo pwede mapapicture ka dito mo muna Ligos Picas. Nag-entrance mo? Pwede na tayo mag-picture. Pero nagapon na gabos mo ng last time. Pinalitan na yung kawali kasi maliit lang siya guys. Hindi ginawa siya eh. Hindi ko yung pinapalitan. Dito na lang picture. Okay, paratag na lang tayo. Sada kitong na cellphone na isa kay na. Sa magagwapa ra magabugupon magapito ka man. Wala pa siya si Ma'am Shirley pa. Wala pa pauna niyang debutant ko sa nag-swimming mo nagdibo ka. May pagtitik siya model oh. Paul! Pagpasok ka dito. Ano, 1, 2, 3. Paul! Ceramic. Tempered. Privacy. Ordinary. Sorry naman dito, pero entrance man mo. Magkuha na may ibang pools there. Amat tayo mo swimming pool. Dito, taraw dito. Dito Ay, dato mo manaligo sa tikas. Dili pwede kay ano si pila yung entrance dito. Tinta man ang swimming. Swimming pool. Pero Pero, may pool dito para magahugaw ano ka kay pool. wala ka nakatalo sa mga personal. Lawin man ka na. Tanawa lang dito. Wala ka nakatalo siya. Uy, nabrang pa naman
Kamote. This is Ay, i-add mo siya. Anong iPhone? Yung iPhone mo ba? Anong Kay butang na sa rep. Oo, kaya para mapreya kang kuan Scarlett. Ay, kung biyahe, ibita na sa rep para ma-pull down dali. Uy, dapat sa Ipakat mo muna sa hangin. Okay na? Put ano dam? Vlog. ikaw ha? Sige, isa. Apa yung palayar ko si Pino? Cucumber shake. Nag-picture ka kay Britney? Picture? O, taan. Ang taon na. Yung mga staff, comment, meron tayo mga tada daw. May tae? Uling. Chal tayo, meron tro. Ito mo na akong gigamit. Pero ko pa. Nakita sa kamera, nakita na mo. Kuloy, kana mo na akong gigamit. Tamong gos. Mo manak. Ay! Or nagamay tayo. Gagawa sa picture? Ginit ito na? Wala pa gali sa kagawas gali kay Kailangan pag-partial. dili man kanang basig dili pa siya pwede pagawas kay under recovery pa ba siya. Na mo nang kailangan siya dili pa man kakayon. Na, ito na po. Hindi nyo na kailangan pumunta kay President. Ganito, ganyan, kay ganito. President Office, disability kasi po. Sunog man ba? Automatic na bibigyan namin lahat. Wa man ba siya? Sa pag-atag yung mga kas, kapit-papi na sa ating pangatag ano? Ngayon mo maano yun. Ano ba kailangan mo? Ngayon mo ma-appreciate yung insurance. Gusto ko to. Sabi ko talaga kay Aboy, pagbalik mo happy lang. Priority niya yung insurance ng mga mag-asawa. Go BPI. Video. 5 years? 5 years muna? Parang- Hindi, ano ka pa nga, 2019 yata. Yung kami ni Kelvin 21. Oh, shit. Nga di ba kita na reaction? Kasi pa nung dungog kung... wala pa lagi niyo naanan kuan. Wata! Go. Baliktad ang kuan ni. Hindi na, gibutang. Wala ka na. Hello, I love it. We have different Shape. Side. iba-iba tayo ng Paniniwala. dishes. Iba-iba tayo ng ang putahe, ibig sabihin ay iba-iba tayo ng shit. Kasi puta shit. Iba-iba tayo ng putahe ngayon. Meron tayong baka, meron tayong chicken, and sotanghon. So, maganda siya kasi merong vegetable, merong white meat, and merong heavy meat. Ayan. Betty ha? La! Hala. Grabe ating cameraman. Lumalaban. Labanan ng cameraman ngayon. Sino kayo mananalo? Si Janelle or si Batingting? Sa A. Dating team. B. Nia. Saba, C. ay, aesthetic na. All of the above. None of the above. Abang na, bating. Ay nga ni kay... Pang reels ba? Yo, pagluto kayo naka... Nagluto ko seafood, akala ko diyan pa nagluluto. Dito ko pala nagluto. Hindi, tagsa-tagsa. Adi, dito. I found everything. Ting! Already go. Sa madasin na. Hindi pala sa beef broccoli. Beef with vegetable. Ay! Wala, hindi masarap yan kasi walang love. Masama ang loob ng nagluluto. Huwag
Talisay nga manok. Ay. Bakit? Init. Ito naman ay Reyes recipe ang sutanghon. Mayo. Taksi. Ang kanyang lulutuin ay sotanghon. Ano ba? Kining treat ito. Luto namin dito nung may natitira na pagluto. Thank you. Diba na, post ba ito? Hindi mo nangyari kasi lagi na ubus. So, Soso. wala tayong dahon. Kulang ang ampalaya dapat para Titalina style. Mushroom. Pampalaya. Diba? Sotanghon with ang palay. You should try guys, sutanghon with ampalaya. Lami kaya good siya. Wala pa gid na-upload ko yung jig-jig. Pero mo kay tao, sutanghon ka ba kung? Na. Bawang halang-halang sotanghon. Pero kung luto gid sa tanghon kay brot lagi siya no. Oo. Katong tangi pagtuluan tani siya din yang pinagkuluan mo. Ang lami sa sabaw, na siya bukong kamay. Mas lami ni siya. Abit lang. Kamay cellphone. Ano sa mamang? Asin, asin. Wala tayo asin. Aba ni Britlin. Only have 3 minutes left. $90. Shagidi, shagidi, shaguku. Shagidi, shagidi, shaguku. Ay, nag-video naman ka video di ayo. Ano to yung Ako ang assistant chef ngayon. You only had 2 minutes left. Shagidi, shagidi, shaguku. Shagidi, shagidi, shaguku. Water. Dapat na tayo host diri para direksyon na lang ang host. Yay! Very good. Daan so gamay na lang natin. Ayan. Let's wait until it's boiling. So now, my job now is to clean the area of responsibility. Plato. Yung may close. Kay smile. Para na ikon ba? Gano'n si Bating Gimog videographer? Ika ba? Kanang... Ay, na pa nagtaba. Di ba bating mo? Oo, dapat ano ka, Brit na. Okay ka. Ano ba? Ganon. Hindi kayo matingala ang videographer ka. Ha, mana? Mana to? So may mo maingon, Brit. Ano ba? Ang sasabi mo, Babaw Brit? ng mga kani Brit na eh. Ngayon pa na ako. Diba? Okay, madam, dapat na kay sense of humor kay madam nga. Mana siya. Hindi pa na mahuman. Beef chayote. Best shot. I believe in God the Father. Ayo, anak Nil. Oh, this is our sotanghon.
nang naalala ko talaga yung high school. Kinsa? Really, may binibenta kasing sutanghon pagka recess. Okay, something else. Only 5 pesos lang. Oo. Kaya huwag nagtuyo. Di ba? Hindi na kasi pwede naman siya matabang lang. Hindi na natin siya alam. Yes, you can add naman toyo and calamansi. Maro kayo. Kain na na. Hala, si Star magkaon na din. Bimbo. And Boss Dingling. Kaon na magud ko. Ang maganahan sa dito ni briefing. Murag parat ba? Tawagin naman ang mo, kasi ito na tanghon.